Magandang araw sa iyo, butihing taga-salaysay, at maging sa mga avid listeners niyo dito sa iyong channel. Itago niyo po ako sa pangalang Milet. Isa akong BHW ng aming barangay sa isang syudad na parte ng Negros Occidental. May ibabahagi rin akong pangyayari sa aking buhay patungkol sa isang aswang. Hindi ko na ididetalye masyado kung anong mga taon ba ito nangyari. At ganito ko sisimulan ang lahat. Ipinadala ako ng aming barangay kapitan kasama ng dalawa pa para sa isang seminar patungkol sa kalusugan na idadao sa Iloilo City. Sabik din ako makapunta sa syudad na iyon dahil sa unang pagkakataon ko na makaapak sa lugar, at higit sa lahat ay ang makasakay ako ng barko sa unang pagkakataon. Noon pa man ay may kwentong bayan na sa amin ang isang barko na lulan ang angkan ng napakaraming aswang na galing umano pa sa ibang lugar. Napadpad daw ang mga ito sa daungan ng Iloilo, kaya doon mas maraming aswang na naninirahan, partikular sa mga bukiring bahagi ng lugar. Subalit noon ay hindi ako naniniwala sa mga kwentong iyon dahil nga wala namang patunay. Pero sa karanasang nangyari sa akin ay talagang naniniwala na akong totoo sila. Habang nasa kalagitnaan ng seminar ay ramdam ko talagang naregla ako. Hindi pa naman ako katulad ng iba na kapag unang araw ay patak-patak lang. Yung sa akin kahit unang araw pa lang, kapag hindi ako makapagsuot ng napkin, ay talagang matatagusan ako ng marami. Alanganin din akong lumabas dahil nahihiya akong magpaalam sa kalagitnaan ng pagtitipon. Kaya bahala na kung matatagusan ako. Hihintayin ko na lang na matapos ang meeting, tsaka na ako uuwi na muna sa aming tinutuluyan. Ang hindi ko alam ay sa aking likuran nakaupo ang isang uri ng aswang na halos magwala na dahil sa sobra itong naapektuhan sa lansa ng dugo na lumalabas mula sa aking pribadong bahagi ng katawan. Hindi ko iyon pinansin, maging ang aking mga kasamahan. Ngunit talagang masama ang tingin nito sa akin na para bang asong ulol na gusto akong kagatin. Nang matapos na ang morning session ay sobrang pasalamat ko dahil sa wakas ay malinis ko na ang aking sarili at makapagbihis na rin ng malinis na pang ibabang bahagi ng katawan. Ngunit hindi pa ako tapos maligo nang bigla itong magwala sa katanghaliang tapat. Galit na galit ito sa akin at gusto akong sugurin, kaya natakot ako. Dahil hindi ko man lang maalala na may nagawan ako ng atraso. Ngunit wala naman. Nasa banyo pa kami. "May problema po ba kayo sa akin, ma'am?" Tanong ko pa noon sa kanya. Hindi ko naman yata siya nasapawan dahil wala namang kompetisyong naganap. Pareho lamang kami ng layunin, ang makadalo ng seminar at mabigyan ng sertipiko. Tanging pag-atungal ang ginawa nito habang naglalaway na nakatitig sa akin. Kaya sa sobrang gulat ay naitapon ko ang hawak na tabo na may lamang sabon at bumalik sa aming tinutuluyan. Ikunento ko sa dalawa kong kasama ang nangyari. Ang mga ito ay naalarma rin. Hindi rin kasi lingid sa kanilang kaalaman ang kwentong tungkol sa mga aswang. Nang makabalik kami sa panghapong sesyon ay wala na ang ginang. Hinanap ko sa ibang parte ngunit wala na talaga ito. Marahil ay nahiya ito dahil sa aking nasaksihan ang kanyang nakatagong katauhan. Nawala na sa isipan ko lahat ng iyon. Hindi ko naman siya nakita sa buong maghapon, kaya panatag ang aking loob. Ngunit kinagabihan ay doon na kami hindi pinatulog ng mga kung anong nilalang sa labas ng kwartong nereserba para sa aming tatlo ng aking mga kasamahan
na representante ng aming lugar. Pinukpok nito ang aming pintuan at pilit sirain o buksan. Kaya pinagpapawisan kaming tatlo at hindi nakatulog sa unang gabi ng aming seminar. Kaya ang labas kinabukasan ay para kaming lantang gulay na hindi makapag-focus sa tinuturo sa amin. Ang kasama kong si Myra at Felisa ay nakakaidli paminsan-minsan. Pilit naming nilalabanan ang antok para naman may makukuha rin kaming bagong kaalaman sa bagong itinuro sa amin. Ang hindi ko alam ay ang babaeng pinanghihinalaan kong aswang na siyang nang-aatake sa amin ay nakatingin lang ng masama at talagang sa akin palagi nakatirik ang mga mata nito. Nang matapos ulit ang morning session ay umuwi ulit kami sa aming tinutuluyan para sana makatulog pagkatapos kumain. Ngunit hindi pa nga nangalahati ang aming kinakain ay nariyan na naman ang babae at masamang-masama ang tingin sa akin. Parang gusto ako nitong kuyugin kaya hindi ko natapos ang aking kinakain. Pumasok na ako sa aming kwarto sa takot ko sa babae. Napag-isipan ko na ireklamo ang babae dahil sa lagi nitong pag-aaligid sa akin. Ngunit ang sabi lang ng mga ito, may saya daw sa utak ang babae. Kung kaya't hinahayaan lamang ito kahit saan mapunta. Wala akong magawa dahil kami ang hindi taga roon. Mas pamilyar sa kanila ang babae pero batay sa ekspresyon ng kanilang mukha ay may mga inililihim ang mga ito. Kinagabihan muli ay nakatulog kami ng maaga dahil sa sobrang pagod at antok. Sa nakaraang araw na hindi kami nakapagpahinga ng maayos. Hindi ko alam kung gaano nakatagal ang pang-iistorbo ng aswang sa labas. Basta nagising na lang ako sa kalagitnaan ng gabi na sobrang ingay sa labas. May kung sino ulit ang nagwawala at ang huning kasama niyon ay kakaiba. Kutok-kutok ang huni ng nilalang na iyon. Ayon sa karamihan, ang aswang kapag ganoon ang huni ay sobrang agresibo at gusto ng mambiktima. Kalimitan daw ay lumalabas ito tuwing maraming tumutubo na puno ng kawayan. Nangangati ang mga ito kapag sa ganoong klema. Ang dalawa kong kasamaan ay hindi man lang nakaramdam kahit na ganoon kaingay. Naghihilik pa ito sa kanilang pagdulog. Samantalang ako ay takot na takot dahil oras na mabuksan niyon ang pintuan ay siguradong karne ang labas naming tatlo. Mabuti na lang at matibay ang pinto. Kaya kahit anong pamimilit nitong mabuksan ay hindi nito magawa. Kinabukasan ay nagdesisyon na talaga akong uuwi na lang dahil hindi na ako makatiis pa. Kung hindi stress ang aabutin ko ay nervous breakdown dahil sa nangyari. Kahit kasi kaunting ingay na lang ang aking naririnig ay natataranta na ako. Nagpaalam ako sa aking dalawang kasamahan na sila na lang ang magsabi sa fakulte na umuwi na ako at idadahilan lamang na hindi maganda ang health condition. Nagligpit na kaagad ako ng aking mga gamit para bumiyahe pa uwi. Sasakay na ako ng barko kinaumagahan din niyon nang may namataan akong kakaibang ibon sa loob ng barko. Napaka-unusual ng ganoon dahil hindi ganoon kalapit ang mga iyon sa maraming tao. Takot hulihin at ikulong ang mga ito. Ngunit ang ibon na iyon ay nakadapo lang sa sandigan ng upuan. Pakiramdam ko pa ay sa akin lang ito palaging nakatingin. Hindi ko alam kung kapraningan lang iyon subalit iyon ang aking nararamdaman. Pagdaong ng barko sa Negros ay tila lumuwag ang aking pakiramdam. Bahala na kung wala akong sertipiko na bitbit. Ang importante ay ligtas akong makabalik sa aking pamilya. Pagkasakay ko ng bus ay agad na rin itong umusad. Laking gulat ko na lang nang
Mamataan muli ang ibong kanina ay sakay ng barko. Kasama ko na naman ito sa boss at tahimik na dumadapo sa itaas na bahagi ng boss sa lalagyanan ng mga bag. Nakatingin din yata iyon sa akin. Biglang nanindig ang aking mga balahibo sa batok. Nararamdaman ko talaga na ako ang sinasamahan ng ibon na iyon. Ramdam ko na ring hindi iyon ordinaryong ibon lang, kundi ang aswang na laging nang aatake sa akin. Hindi ko alam kung bakit ako ang napagdiskitahan ng nilalang na iyon. Sa dami ba naming nakaseminar ay, bakit ako lang ang kanyang dinidikitan? Mabango ba ang dugo ko para sa kanya? Gayong katulad ng iba ay pareho lang naman yata iyon na mapula at malansa. Pagdating ko sa aming baryo ay mabilis kaagad akong sumakay ng tricycle para wag nang masundan ng aswang na iyon. Palinga-linga ako para hanapin siya, ngunit hindi ko na rin mahagilap kaya napalabi ako at inisip na mali pala ako ng hinala. Pagdating ng bahay ay nagulat ang aking asawa dahil dapat ay Biyernes pa ang aking uwi. Ngunit Miyerkules pa lang ay nasa bahay na ako. Kaya ipinaliwanag ko sa kanya ang nangyari. Ibong itim, may nakadapo nga kanina sa taas ng tricycle na sinakyan mo. Lumipad din noong bumaba ka. Hindi ko na rin alam kung saan ang punta noon. Saad sa akin ang aking asawa. Nagulat ako sa kanyang sinabi. Hindi ako makapaniwala. Nilibot ko na ang aking paningin sa buong tricycle kanina bago lumarga. Ngunit wala naman akong nakita. Iyon pala ay nasa bubong ng tricycle. Kung ganoon ay nasundan talaga ako ng aswang. Alam ng aking asawa ang pangontra sa mga ito. 6:00 pa lang ng hapon. Nagsunog na siya ng goma. Ayaw raw kasi ng mga ito ang mabahong amoy ng goma. Ilang sandali pa lang mula nang sinindihan iyon ng aking asawa, ay may kung anong nilalang ang nagwawala mula sa puno ng aming langka. Galit na galit ito habang pumapagaspas sa ibabaw ng puno. Hindi iyon ibon lang. Malaking nilalang iyon kung pagbabasihan sa pagaspas ng pakpak. Kinuha ng aking asawa ang aming debateryang flashlight at itak. Nilapitan niya ang puno ng langka at pinailawan ang nasa taas ng puno. Kita nito ang isang napakalaking panike na nakatayo at naglalaway ang mga bibig. Nakangisi pa ito, kaya labas ang gilagid at mahabang pangil. Unang pagkakataon iyon na makakita ang aking asawa ng ganoong uring nilalang. Kaya napaatras siya at napamura. "Busit kang asong ka!" sigaw ng aking asawa at mabilis na umalis sa puno, ngunit mabilis siyang hinabol ng nilalang. Ang ginawa ng aking asawa ay lumapit sa kanyang sinindihang goma. Maging siya ay halos masuffocate na rin sa baho ng amoy ng goma. Ngunit naniniwala siyang iyon ang makakatulong sa kanya para magapi ang aswang. Pero sobrang agresibo nito at talagang sinugod siya at gustong kalmutin. Hindi rin ito makalapit dahil kaliwat kanan ang paghampas ng aking asawa ng kanyang itak. Todo ilag naman ang nilalang at pilit na inaabot ang aking asawa. Gigil na yata ito, kahit pa hinihingal na sa sobrang baho ng amoy ng goma. Natsyempohan nito ang aking asawa, kaya nahampas nito ng malakas gamit ang mahaba at malalaking pakpak, dahilan ng pagbagsak ni Leo sa lupa. Napasigaw ako mula sa loob dahil sa pagkabigla. Tumingin pa ito sa aking direksyon at nag-umpisa ng humakbang palapit sa akin. Napasigaw ako sa sobrang takot. Tawag ang pangalan ng aking asawa. Leo! Leo! Yung aswang gusto akong atakihin!" Sigaw ko noon habang nanginginig na nakatingin sa nilalang. Sa laki ba naman ng nilalang na iyon ay siguradong mabilis niya akong makarne.
Patakbo namang lumapit sa akin ang aking asawa. Mabilis nitong sinara ang pinto, ngunit sa bubong din naman dumapo ang aswang. Ang bubong namin ay yari lang din sa nipa, kaya nasira kaagad ng bigla iyong pinagbabaklas ng aswang. Nagsisigaw na ako sa sobrang takot ng mga sandaling iyon. May kalayuan pa naman ang aming mga kapitbahay, pero kahit papano ay maririnig pa rin naman kapag sumisigaw ka. Subalit nagtaka rin ako ng mga sandaling iyon, ay tila walang narinig ang mga ito. Wala man lang isa sa mga kalapit namin ang lumapit at nang usisa kung bakit sobrang ingay namin sa bahay. Hanggang sa nasira na ng tuluyan ng aswang ang aming bubong. Kaya nagalit ng sobra ang aking asawa. "Hayop ka, talagang aswang ka. Talagang hindi mo kami tatantanan ng asawa ko, ha? Pwes, hindi ka na rin makakabalik pa ng Iloilo. Akala mo kung aatras ako sa'yo? Nagkakamali ka. Dahil papatayin kitang halimaw ka." Sigaw ng aking asawa habang nasa aking harapan. Bigla itong tumalon mula sa bubong ng aming bahay. Kaya napasigaw ulit ako sa takot. "Ano ba? Tulong! Sinalaki kami ng aswang!" Buong lakas na sigaw ko. Hindi ko na alam kung ano ang aking gagawin. Paro't parito lang ako sa aming silid ng mga sandaling iyon. Ilang sandali pa ay may biglang tumawag mula sa labas. Tila nabuhayan ako ng loob nang makarinig ng kapitbahay. May saklolo naman sa amin ang aking asawa. "Milit, Leo, anong nangyari sa inyo? Bakit nagsisigaw kayo?" Dinig kong tawag ni Mang Pedreng na may kalayuan pa ang bahay mula sa amin. Ang nakakapagtaka lang, dahil ang medyo malalapit na mga bahay sa amin ay hindi nakarinig sa aming ingay. Samantalang ang nasa itaas pang bahagi na sobrang layo ng bahay ay malinaw kaming naririnig. "Kapidring, inatake kami ng aswang. Tulungan niyo po kami." Sigaw ko kaagad mula sa loob ng bahay. Mabilis na binuksan ng matanda ang aming pintuan at kasabay din niyon ang paglipad pa itaas ng aswang. Ngunit mabilis na nataga ng aking asawa ang paa nito bago pa tuluyang nakapaibabaw. Sinundan kaagad ng aking asawa at ni Kapidring at ng kasama nitong binatang panganay na si Diego ang tumatakas na aswang. Galit na galit ang huni nito habang papalayo sa aming bahay. Ngunit dahil sa patak ng kanyang dugo ay masusundan pa rin iyon ng tatlo. Papunta ito sa bayan, ngunit wala na silang makikitang malaking panike, kundi isang ibong itim. Iyong ibong nakita ng asawa kong sumama sa akin mula pa Iloilo hanggang makarating ako sa aming baryo, ang kanilang namataan. "Siguradong iyan ang aswang na umatake sa amin, Kapidring. Iyan ang ibon mula sa Iloilo ang sumama kay Milit hanggang makarating dito." Saad ng aking asawa, sabay turo sa ibong tila mabagal ang pagkampay ng mga pakpak. Wala rin silang dalang tirador para tirahin iyon, kaya hinatid na lamang nila ito ng kanilang tingin hanggang sa tuluyan na itong nawala. "Muntik na pala kayong madali ng aswang mula sa kabilang syudad, Leo," saad ng matanda. Nakabuntot lang sa kanya ang anak na si Diego. Hawak ang mahabang bagakay na pinatulis. "Oo nga, Kapidring, sobrang bangis ng aswang na iyon. Talagang sumama pa sa aking asawa. Pero bakit sa kanya?" tanong ng aking asawa sa matanda. "Nakaamoy siguro ng dugo ang aswang na iyon, kaya hindi tinantanan hanggat hindi mabiktima," saad ng matanda sa aking asawa. Hindi namin alam kung nakauwi pa ba ang aswang sa kanilang lugar sa Iloilo.
basta ay malaking sugat ang kanyang natamo nang matamaan ng itak ang kanyang paa noong pumaibabaw na ito. Siguro buhay pa iyon at nakauwi na ng kanilang lugar. Pagkatapos ng pangyayaring iyon ay hindi naman ulit kami inatake pa ng mga aswang. Iyon lang ang isang beses na nangyari. Kung hindi pa ako napadpad sa Iloilo para sa isang misyon ay hindi talaga ako makakaranas na makakita at makipaglaban sa mga aswang. At hindi rin naman kasi siya ang makaranas ng makipaglaban sa mga ganoong nilalang. Nakakatakot. Kapag nabigyan ka ng pagkakataon na mabuhay pa, dala-dala mo ang testimonya hanggang sa pagtanda. Ngunit kapag minalas ka at nasawi ng aswang, magiging kwento ka na lang ng iba. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Marami pong salamat sa lahat ng nakikinig na naka-headset o nagtatrabaho ngayon. Ingat po kayo palagi. Muli po, ako po si Milet ng Negros Occidental. Mabuhay ang mga